Samantala, 35 pesos na kada kilo po ng commercial rice sa Binmalay. Dinumog po ng mga consumer. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Mula sa 50 pesos pataas na karaniwang presyo ng commercial rice sa mga pamilihan, dito sa Binmalay, nudumog ng mga consumer ang 20 pesos hanggang 35 pesos na bigas sa parehong kalidad, ngunit pinababang presyo. Ilan ng mga residente sa isang bigasan sa Binmalay ang naabutan ng IFM News Tegupan upang makaabot sa stock ng murang bigas na pakana ng grupo ng vloggers sa bayan. Ayon kay Nanay Bendita Fernandez, unang beses pa lamang umano siya nakabili ng naturang bigas, ngunit dahil sa murang presyohan nito kumpara sa ibang pwesto, kinagat na nitong makabili ng 5 kilo. Marako madam, may Jasmine madam. Maragdo madam, nasa arong. Ayan yung marang kilo madam, dyan arong ito 65 na ma'am. Dyan 175 ma'am. Oh, salamat madam ta, makatipid kami lang na daysut. Ayon naman kay Ana Korokawa, ang co-owner ng Naomi Cares Rice Trading, layunin itong mapagaan ang pasanin ng mga consumer bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin at krisis na nagkakait sa mga consumer na makabili ng bigas. Kasi talagang kita namin, as in sobra talagang daming tao na, alam mo yun, yung halos hindi na makabili ng bigas kasi grabe yung tinaas niya. From last year, nung nag-start kami, 750, ngayon inabot tayo ng 1,300, almost 1,400. Ayun. Kaya sabi namin, bilang ano na lang namin, parang tulong. Para naman, continuous pa naman yung business namin, hindi pa naman siya magsara. At least marami pa po kami matulungan. Hopefully. Magtatatlong taon na umano mula nang simula ng pagbebenta ng murang bigas na inalok ng nasa 20 pesos, ngunit dahil sa taas ng presyo nito sa kasalukuyan, ibinibenta nila ito ng 35 pesos kada kilo upang hindi rin malugi ang kanilang negosyo. Samantala, giit naman ang naturang bigasan na walang kaibahan ng kanilang produkto mula sa ibang commercial rice na mabibili sa mga pamilihan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.